10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys! Welcome ulit sa aking channel. Ngayon, tuturo ko sa inyo yun kung paano ba maglagay ng tamang playlist, tamang organize ng playlist sa iyong YouTube channel. Yan. Ano ba yung benefits ng playlist sa iyong channel? Diba? Ang kahalagan ng playlist guys, ito yung nagsasummary na mga bawat video na ginagawa mo, o ito yung nagsiseries, ito yung nagsiseparate kung ano ba yung magkakatuloy-tuloy ng ginagawa mong video. Example, mayroong kang project. Ang project mo is about dito sa sa bahay, how to build house, ganyan. And then yung kabuuan ng kasi hindi mo naman pwedeng i-upload lahat ng i-upload sa video lang ang bago matapos yung bahay na yun. And then inahati-hati mo yung every scene, di ba? Series nangyayari. Ngayon, yung series na yun, i-confine mo yun as a one playlist. Doon mo ilalagay yung pinaka-title, main title mo ng playlist. And then doon nila malalaman, doon pag clinic nila yun, doon papasok yung mga yung mga series na ginawa mo doon. Yan, katulad na lang sa akin. Example, ngayon may tutorial ako ng YouTube. Ito about sa playlist. Ngayon, ililihira ko to sa tutorial ko sa YouTube. Papakita ko sa inyo mamaya yung title ko na about a YouTube tutorial. Nandun lahat, nakasave by series. And then, may tutorial ako doon about sa KineMaster. Pagkakasunod-sunod din. Para kahit yung video ko is hindi naman pagkakatuloy-tuloy yung paggawa-gawa ko ng mga video, pero sa playlist ko nagkakaroon siya ng connection sa isa't isa. Para sa ganun, yung level ng ginagawa kong description, ginagawa kong title, or ginagawa kong tag, almost nagkakapareha. Kaya ngayon, kapag pinapanood mo ang video ko, automatically, sa baba niya, nandun nakalihira yung mga another video ko. Kasi connected sila sa isa't isa. Yun. Yan, ito guys, tuturo ko sa inyo kung paano ilagay ang playlist, and then, paano ba i-arrange na maayos. Yan, i-actual natin guys. YouTube. Yan, punta tayo sa YouTube. Pagdating sa YouTube, punta ka lang sa iyong channel. Okay, paano ba gumawa ng playlist? Punta ka sa video. Pagdating sa video, i-click mo lang yung tatlong tuldok sa gilid. Yan. Makikita mo dyan yung save to watch later or save to playlist. Yan. Click mo na yung save to playlist. Yan. Ito na. Na-save ko na siya. Yan, kaya makikita nyo dyan. Pero kung gusto nyo mag-add ng playlist, i-click nyo lang yung plus sa taas. Magdadagdag kayo ng another playlist, another title ng playlist nyo. Kasi another series siya. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Yung sineseparate ko yung bawat playlist bawat video na nilalagay ko. Example, kung Play Store application review lang siya, lahat ng mga application na galing sa Play Store, binagawan ko kasi ng content, nire-review ko, dito lang siya nilalagay. Kasi nga, yung engagement sa tao, para hindi mawala. Example, nagustuhan niya yung video mo about sa KineMaster. And then, syempre, dapat may nakalaan ka na playlist para sa kanya. Para yun lang mapapanood niya about tutorial sa sa KineMaster. Kung ang ginawa mong playlist, nahaluan mo ng ibang video, nahaluan mo ng ganito, halos-halo, parang naging halo-halo, yung engagement sa tao, mawawala. Hindi siya parang madidisappoint siya. KineMaster lang kailangan ko, bakit may dumarating na TikTok, may dumarating na DIY, dumarating na OBS. Kaya yun yung kahalaga ng playlist na kailangan nasi-separate mo ang bawat video na ginagawa mo with series. Basta main example, yung main ko nga is yung about tutorial about KineMaster.
Lahat ng tutorial ko na about Kind Master by series yan. Ilalagay ko lang sa isang playlist. Yun, ganun lang guys. Napakasimple lang. And then makikita mo ng playlist mo dito, guys. Ayan na. Para kung sakali man na mayroong maghanap sa'yo ng sir, baka meron ka ba dyan na tutorial about sa OBS Studio? Pwede mo nang i-recommend ang iyong playlist about sa OBS Studio. And then, i-share mo lang. Sure. Yan. I-share mo sa kanya, i-send mo na sa kanya. Ito sir, ito yung mga tutorial ko about sa sa OBS Studio. Panuorin nyo na lang. Yun. Isa yan sa mga paraan para sa ganun, mapanatili mo yung engagement sa tao at maging formal ang iyong channel. Yan. Okay guys? Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple guys. Kaya kung ngayon sisimulan mo nang gumawa ng magandang playlist o ginagawa mo na yung siyasama rin mo ng bawat video na ginagawa mo, gawin mo na yan. Gawin mo na yung pagkakasunod-sunod ng bawat video mo, siniseparate mo na ang mga dapat hindi magkakasama. Para sa ganun, tumaas yung engagement sa iyong channel. At maraming viewer ang dumating sa iyong mga video. Yan. Thank you so much. Ito po si The Inventor. Kung meron kang gustong itanong o suggest, please comment ka na lang. And then kung gusto mo aking mga ginagawang content, please subscribe my channel. And don't forget to hit the bell button. Thank you so much and God bless. Bye-bye.